yung mga products ng Baler. Pasalubong. Huh? May mushroom pala na chicharon. Dito lang yan sa Baler? Dito lang sa Maria. Oo. Gawang Maria lang ito. Ay, sorry. Tapos ito, Baler. Oo. Guys, oh, may dried mushroom, chicharon na mushroom. Sa mga nagda-diet. Nagba-vlog kasi ako. I-vlog ko yung tindahan nyo. Homemade ng Baler. Oh, ito yung favorite ko nung bata. Pastillas, guys. Magkano dito? 126. Ang sarap na to, guys. Magkano sa Pilipit? 50. Bili ako isa, guys. 50, guys. Ayan mga tinda nila. Baler. So, mga suman Baler. Ito ang gawa namin. Suman. Ano yung luto na yan? Sis, magbabalot pa lang kami. Ipakita ko. Alika rin kami. Vlogger. Sige po. Nagpa-vlogger daw si ma'am. Ay, ayan. Ito mo daw yung gawa namin suman. Wow. Parang di ko muna siya. Opo, ma'am. Luto na siya bago nyo binabalot. Tapos, after 2 days or 3 days, pwede namin i-steam. Para Para yan, dahon, makuan yung... parang luto siya. Ay, ang galing, guys. Ganyan paggawa, guys. Oh. Luto na siya pala. Tapos ibabalot na sa dahon ng niyog. Paspas. Ang gaganda ng mga gumagawa, guys. Ay, ang bilis. Sanay na. Araw-araw ba naman siya nagawain namin? Yan lagi ang ginagawa namin. Araw-araw. Kayo po ang may-ari. Ay, ganyan lang pala. Sa Antipolo kasi iba ang style nila. Iba na. Luto na siya. Kumbaga na, luto na rin yung dahon. Tsaka ano, matabang doon. Plain lang na malagkit. Ay, dito, sisi, iluluto namin sa... Iluto namin yung kanin. Kaya nga. Tapos, Ano po yan, malagkit? maglatik kami, oo. Parang di ko siya. Ganun ang proseso sa pagkakan. Iba-ibabaw yung latik. Guys. Yung tindahan ni ate. Saan yung tindahan ninyo banda? Sa may... Kasi baka may pumunta dito. Ay, yung address pa? Opo. Barangay Santo Tomas, along the highway. Along the highway. Ayan. May Clarice. Ano pangalan ng... Ayan yung tindahan nyo? Mayroon pa kasi yan, mga handicraft ko yan. Sa inyo din? Ay, ang yaman ni ate. Ang laki ng pwesto niya, guys. Ayun. Hindi naman tambayan na. Ito yung pwesto nila. May handicraft na. Ba't hindi nyo binubuksan? Ay, ang ganda. Guys, punta lang kayo dito, guys. Sa ano, sa tapat lang ng ano, waiting shed. Clarence Joy. Dito lang yan sa highway, guys. Ang ganda ng mga pan-display nila, oh. Ito kaya yung sa mga hotel. Mga lamsi. Ganyan na yung mga ginagamit sa mga hotel kasi mas maganda daw tingnan. Ang binili ko lang yung maliit na chopping board. Matibay daw yung ganitong klaseng kahoy, guys. Pumapangalawa sa Nara. Ayan yung mga handicrafts, guys. Ay, grabe. Para na rin parang Baguio yung mga gawa nyo. Ang gaganda po. Ano to? Mana ito sa Baguio. Langgam? Kung tubig. Ay, ano ba yan? Honeybee. Honeybee.
Cute. Ang cute. Gawa siya sa bahay. Ay, antibay ng ganyan, no, te. Ratan na... Ratan na rocking chair. Ayan guys, marami kayong mabibili pag pumunta kayo dito sa Aurora. Aurora. Bago mag ano ito guys, color. Dito yung sa ano, Unang bayan ng Unang bayan. Aurora. Santa Maria. Maria. Ah, Maria lang. Maria Aurora. Ah, Maria Aurora pala. Bago kasi ako dito. Barangay San Ayan. Botong. Ay, ang ganda naman. Nagaya ng wine. O sa mahilig sa alak guys, may mga lagayan ng wine. Ang ganda. Pang display. Ala. Ang laki-laki. Ang ganda guys, ang cute oh. Tapos ang sexy nung babae. Tingnan nyo naman. Ang ganda. Mga ibon. Ang ganda ng mga gawa. Ay lalo na yun. Tiger, ang ganda. Wala kayo